Dan Bravio. Ang tinutukoy diyan ay mga Hudyo, hindi Kristyan. Oh, Bakit? Hudyo ba kayo? Di ba nagpapanggap lang kayo? Kung ganon, sinaguga kayo ni Satanas. Kayong mga SDA, hindi Hudyo. Pinipilit nyo ang kautosan ni Moises. Hindi basihan ang kautosan sa kaligtasan. Anong klasing utak nyo? kaya nyo bang gampanan ang kautosan? Hindi nyo kaya. Kita mo ha? Bakit kayo. Aral ni satanas ang aral ninyo. Sino tumupad ng kautosan? Di ba si Kristo? Hanggang binuhos ang dugo sa pagtubos ng kasalanan ng tao? Kaya ba ninyo ginawa ni Jesus? Maraming mali dito. Wala yata tumama. Hindi ninyo kaya. Tigil na kayo sa kabalbalan ninyo. Binubulid ninyo sa impyerno ang maakay ninyo. Turo ni White, sinusunod ninyo, hindi turo ni Kristo. Mga walang hiya kayo. Unang-una, uh, yung sinaguga daw ni Satanas, yung nagtuturo ng kautusan. Saan kayang talata niya nabasa na kapag ikaw ay nagtuturo ng kautusan, ay sinaguga ni Satanas? Okay? Pero doon, no, Brother Gomer. Okay. Pero doon sa sinasabi, tinutukoy dyan ay mga Hodyo. Hindi oh. Kristiyano. Alin kaya yung pinag... Yung ating, ating, ating diniscuss dito kanina, Brother Johnson, tungkol doon sa Sabat. Yan yun. Ah, mga At Hodyo. Kasi, hindi Kristiyano. Oh, yon yon, hindi Kristiyano yan yung si, yan ay isa sa, sa, ililinawin natin sa kanya. Sapagkat kung talagang iniisip niya na siya ay nasa katotohanan, Actually, dito sa comment niya pa lang na ito, lumalabas kapatid, ano? Huwag mo na huwag ka namang magagalit. Parang ikaw ang lumalabas na kay Satanas eh. Kasi Ay talagang ito, sigurado 'yan, Brother Gomer, kasi hindi ito galit. Oh, ang galit ko comment ng isang taong na kay Kristo. Oh, ang galit kasi Brother Gomer ang uh, ang hindi ko maintindihan bakit nagagalit siya sa ating pagtuturo na maging hmm. masunorin sa Diyos. At yung pagsunod pala sa utos ng Diyos, kay satanas. Oo nga eh. Kaya nga medyo uh, nakakatakot eh. Ang gusto ko sanang hanapin sa kanya, sa bagong tipan, meron bang turo na ang mangili ng sabat kay satanas? Kaya nga... Para maninaw. Sabi, <laughs> at kaya nga sabi dito nung isang nag-commit, mas maganda nga talaga tumawag siya para pag-usapan. Pero mm -hmm. ito nga, Brother Johnson, Malabo. itutuloy ko lang yung sinasabi ko ano. Uh, kung kung iniisip po ninyo na kayo ay kristyano, sa ganitong klaseng pananalitaan ninyo ay malaki pong pagkakamali, kapatid. Sapagkat dito sa comment ninyo, ipinapakita nyo lang po na kayo ang sinagugan ni Satanas. Ipagpamahin po ninyo yan. Wala pong makikita dito sa comment mo kahit ikaw ang magbasa kung talagang ikaw ay tunay na kristyano, hindi dapat naririnig sa bunganga, sa bibig, ng isang Kristiyano ang mga ganitong klasing pananalita, Brother Johnson. No? Mm. Okay? Ano ang sabi ni ni Pablo? Sa Tito, gusto kong payuhan ito para sa susunod ay eh, alam niya kung paano siyang mag-comment. Anong sabi ni Pablo sa Tito 3? Umpisahan ko sa talatang 1. Okay? Sabi niya rito, ipaalala mo sa kanila Napasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, na mga masunurin, na humanda sa bawat gawang mabuti. Sa dos, na huwag magsalita ng masama tungkol sa kaninuman. man. Kapatid na Dan Brabio, ibasahin mo ito. Na huwag makipagtalo kundi mapakahinhin at magpakahinahon sa lahat ng mga tao. Tres, sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, oh. mga suwail, mga nadaya na nagsisipaglingkod sa saring saring masamang kita at kalayawan na nangamumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, mga napupuot at tayo'y nangagkakapuutan. Nandito ka kapatid eh. No? Kasi kung talagang ikaw ay naliwanagan na sa aral ni Kristo, hindi mo gagawin ito. Kaya nga sabi ko nga doon sa ating mga kapatid na nagagalit, of course nakakagalit po itong magalitong comment. Naman. Pero sabi ko nga, ay wag na nating patulan ito. Ngayon, kung banal na kasulatan ang pag-uusapan, sino ba ang kay Satanas, Brother Johnson? Basahin nga natin ang unang Juan 3.8. Para maliwanag sa talata ng Biblia kung sino ang tinutukoy ng Biblia na kay Satanas. No? Mm. Oh. Ano ang sabi dito? Sa 7. Mumunti kong mga anak, sabi ni Juan. Huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid. Gaya niya na matuwid. Ano daw? Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid. Gaya niya, sino ang matuwid? Ang ating Panginoon. Sa talatang 8 ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo. Sige nga, Dan Brabio, kung sino po ang sa Diablo? Yung bang sumusunod sa kautosan o yung gumagawa ng kasalanan? Yung lumalabag sa kasalanan. Napakaliwanag niya. Ang gumagawa ng kasalanan sa Diablo. Ha? Sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang Diablo. So sa diablo pala, Brother Johnson, yung mga gumagawa ng kasalanan. Tsang galit sa utos. Galit sa utos. Ang sabi niya, sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng tao upang iwasak ang gawa ng jablo Ay kakampi niyo ang jablo Kung hanggang ngayon ay manlalabag kayo sa kautusan. Dama. Yan nga yung gustong iwasak ng Panginoon. Eh. Kaya nga itinuturo namin dito na sundin ang kautusan. Bakit? sapagkat ang gawa ng Diablo, labagin ang kautusan. Ay baliktad ang kaisipan nitong mga ito, Brother Johnson talaga, nakakalungkot. Sige, sa'yo muna. ah uh, ako, naaawa ko kay Dan Bravio. Kasi talagang milya-milyang milya, milyang pagkaligaw ang inabot ng uh, taong ito. Unang-una, Iyong sabat para pinalalabas niya para sa hudyo. Eh pero, ito nga eh, Brother uh, Gomer eh. Alam mo ba ninyo na nakadibati ko si Brother Eli sa Channel 21, sa SBN 21 Live nung araw? Baka hindi ko kayo maniwala. Pero nakadibati ko po kasi uno, oh, oso pa noon ang running debate. Oso pa noon ang running debate. Yung naglilalagay sila ng topic, na uh, kung ano yung topic tapos kung may sekta o samahan na tinatamaan yung kanilang uh, doktrina sa paksa na inilagay sa running debate every friday yon ay pupunta pwedeng pumunta roon baki pag uh, taktakan pero ang humaharap ay hindi si Brad Ely kundi yung mga manggagawa pagkatapos ng banatan ng manggagawa at saka yung bisita Saka magkokomento si Brad Ely pagtapos na. Ikokomentuhan niya ngayon yung mali nung naging bisita. So, ang isa sa naging topic niya ay tungkol sa sampung utos. Kailangan bang sundin sa panahon, Christiano? Eh, gusto namin pumunta. Inaawat ako ni kami. No, huwag na. Tiruturo yun yun. Papahiya lang kayo. Kilala ko yan. So, hindi ako pumunta. Ang pumunta roon ay mga kasamahan po namin. Pastor na nga yung isang ngayon eh. Brad, Pastor, um, hari. So, pumunta po sila doon. Eh, nung nandun ha, nakalista na, eh, kinukulit ako. Punta kayo dito, Brother Johnson, dahil maraming, sila, maraming kaming kalaban. Dalawa lang kami. So, napilitan akong humabol. At ito po yung isa sa naging bakbakan. Kasi, nung magbitaw po ako ng salita na para mapatunayan ko sino ang panalo, hanginin nyo lang na pag nilabag nyo yung sampung otos, hindi kayo nagkakasala. Kasi, pag hindi nyo amin yan, kahit hindi nyo aminin sa mga mananood at nagasubaybay sa radyo, tado kayo. Kasi hindi naman pwedeng magkakasala patuloy ng isang kristyano eh. So aminin nyo, pag pumatay, hindi kayo nagkakasala. Pag nakaw kayo, hindi kayo nagkakasala. Lahat yan, hindi kayo nagkakasala. Ay hindi nila maamin. Hindi man masagot ng mga manggagawa na nandun. Si Soriano yung sumagot. Ay, sali ako, sali. Kaya kami ngayon nagkahara, uh, nagdangka, at nagkatanungan na nga po. Saan mababasa na ibinigay lang at sila lang ang tutupad? Kasi yun ang gusto eh. Kung sa Hodyo lang, pero kung ibinigay sa Hodyo o Israel, walang problema eh. Eh sino bibigyan noon? Eh sila ang bayan ng Diyos. Logically speaking, tama na ibinigay sa kanila. Pero ang tanong, sila lang ba? Ay nang iutos yung kasama ng sabat, huwag kang gagawa, na, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko, Mr. Ano to? Dan Bravio. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko, kasama ng sabat yan. Sa hudyo lang din ba yan? Sagutin mo nga. O pakicomment dyan. Pag sinabi mo na ang unang utos na sampung utos, ka kasama ng sabat, ay sa hudyo lang din. Kahit hindi mo inaamin ADD ka, pero hindi ako naniniwala, ADD ka talaga. Sasama ako sa relihiyon mo. Sige daw, comment daw. Sa hudyo, yung otos na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Mali. At walang hiya kami. At ligaw kami. Pero pag hindi mo maamin yan, balik sa iyo, kapatid, yung sinabi mo. Ay, biblical naman yan eh. Huwag kang hahatol hindi ka hatulan. Sa panukat na yung susukatin ay susukatin ka. Kaya sa su panukat na yung sinusukat sa amin, susukatin kita ngayon. Pangalawang utos, huwag kang gagawa ng larawang inanyua. Pangapat pa yung sabat. Ha? O, yan ba sa mga hodyo lang? Pangatlo, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kamuluhan. Ayan. Eh bakit itong pang-apat ang pinag-initan mo, nilampasan mo yung tatlo? Eh sino walang hiya? Oh, sagot nyo bang comment? Huwag <laughs> nyo sagutin sa comment, mga kapatid. Tinanong okay, ko lang, sino ang walang hiya? Huwag nyo i-comment, mga kapatid. <laughs> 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 Alam ko isusulat nyo eh, kung sino. Hindi, hindi Oo, ka eh. nag-iisip ng review eh, ikaw naman o. No. Habang ng comment po, wala talagang tumama. Alam nyo, hindi yan nadadala sa init ng ulo. Nadadala yan sa tamang takbo ng ulo. O, oh, andyan yung isip po natin. Ay, eh, sukat ba naman sa hudyo yan? Meron ka bang sina merong nakasulat? Sila lang ang pwedeng sumunod niyan? Wala. Kasi, kaya nga sampu yan, dahil, hindi mo pwedeng paghiwa-hiwalayin. Pero how? Hindi sampu lang ang dapat sundin. Kasama yung sampu. Eh bakit ang pinagiinitan Sabat. Ay yung siyam. Paano yung siyam? Igalang mo ang yung amat ina. O, oh, panglimang utos siya. Ano pa? Nandyan na yung mga sumunod. Huwag magdanaka, huwag mga ngalunya. Huwag sasaksi sa di katotohanan. O, oh, huwag papatay. Paano ngayon yan? Saan nyo ba nilagay yung inyong isip? Eh, mali na naman yung nagturo sa iyo. Yan, lagi akong sinisisi. Alam mo, kasi para hindi masakit. Di ba binasa mong talata, Brother Gomer? Huwag magsalita ng masakit. Mm. O para hindi ka masaktan, Brother uh, Brabio. Mali yung nagturo sa iyo. Kaya hindi ka Ay. namin masisisi. Maling, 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 mali. Hindi ka pinag-isip, hindi ka tinuro ang mag-isip ng tama hindi ka tinuro ang gumamit ng analysis, hindi ka gumamit, ang gumamit ng common sense. Ang dami. Ang dami mali. O, mm. oh, tinan mo ha? Nagpapanggap ba kami na kami hudyo? Saan mo na pulot yun? Saan ka narekarinig ng 7th Adventist na pakinggap? Hudyo kami. Naun siya ka Ayah ang turo naming mga Adventist, hindi kami hudyo. Bisaya ako eh. Oh. Baka naman naggawa-gawa ka na lang ng interpretation dahil gusto naming sumunod. Eh hudyo na kami. Yung ginamit mo ba? Na talata? Baka hindi mo nga alam eh. Kung saan mo kinuha yung nagkukunyaring hudyo. Oh. Meron bang sinabi doon ang pagkukunyaring mahudyo ay dahil sa pagsunod sa sabat? Wali. O tinan mo, basahin natin. Para maituwid natin ng tutuhanan. Yan ay nasa eh. Dos nebe ng apokalipsis eh. Nalalaman ko ang inyong kapighatian at ang inyong kadukhan sapagkat ikaw ay mayaman at ang pamumusong na mga nagsasabing sila'y mga hudyo at sila'y hindi gayon kundi isang sinagoga ni Satanas. Basahin mo man yan yung buong konteksto. Wala dyan na ang pagpapakunwaring hudyo dahil nangingili ng sabat. Ikaw talaga oh, masamang biro pero ang sabi ko nga brother Gumer, ang batang makulit pinapalo sa puwit. Ama. <laughs> oh, talaga naman. Oh, so, eh, gusto ang gusto kasi palabasin nitong mga ito, Brother Johnson nagpunta ang Panginoong Hesus Kristo dito para ito na wag lang sundin ang kautusan. Ay, saan? natutunan 'yon. At yeah, eh. tama, Brother Gomez, tama. Yung oh. sinasabi mo na ay sinasabi niya. Mm. Naalala ko, yung, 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 yung sinabi mo na si Kristo ang tutupad. Eh hindi na, tu di na, di na natin tutuparin, siya na lang ang tutupad to sa kanilang doktrina. Ay kasi ang, ang ako naniniwala ko, paniniwala niya. Nilabag ni Kristo ang sabat. Bakit ngayon si Kristo na ang tumupad ng sabat? Si, Ay, nakita kaya... niyo yung banggaan? Tinan niyo ha? Analysis. Dito niyo na matututunan yan. Ha? Itong si Dan Bravio, naniniwala ako na nagduturo to, hindi si Kristo nangili ng sabat nilabag. O, oh, poposta ako. Wala lang involved na money, na pera. Comment mo nga, Brand Bravio, Tinubad ba ni Kristo ang sabat o hindi? Pag sinabi mo na hindi na hindi hindi nila ni Kristo, ay di sabadista si Kristo. Wala ka nang pupunta dito eh. Ipit ka na eh. Mm. Oh. Pag sinabi mong si Kristo hindi lumabag sa sabat, sabat babaga yon sa comment mo. Seventh-day Adventist si Kristo, nangingilin pala si Kristo ng Sabat. Eh di tama kami, pag sinabi mo naman, hindi. Ay di mali yung sinabi mo. Sabi mo si Kristo tumupad. O saan ka ngayon pupunta? Ay naka. Para ka nang pumasok sa isang butas na hindi ka na makalabas ngayon. Dan Bravio. Ay, di ba? Oy, maganda na i mo ngayon yan. Saan ka pupunta ngayon? yung iyong sinabi, naglabanggaan. Wala kang choice ngayon kundi aminin mo na tama ang sinabi mo, therefore, tinupad ni Kristo ang sabat. Eh, di Seventh Adventist siya. Ang problema mo pa ngayon, walang sinabi sa Biblia na si Kristo lang ang tutupad ng kautusan. Wala. Wala. Kasi kung si Kristo lang ang tutupad ng kautusan, babangga na naman ito doon sa kanilang turo ah uh, uh, Brother Gomer na ang kautusan ay ginawa para saan? Mga ang, ang sabi masuway, nila mga masuway. Oh. mm. O oh, di ba yung sa ano ba yun, unang uh, o, unang Timoteo o unang Nebe. O no Oo. Oh, ito oh. Wala na tong paalpasan ngayon. Hindi mo kasi inayos yung comment mo. Yan. ito ngayon. Paano ka ngayon? Yamang nalalaman ito na ang kaudusan ay hindi ginawa dahil sa taong matuwid. Ay parang lumalabas ngayon para kay Dan Bravio si Kristo hindi matuwid. Sa kanya daw katutupad eh. Kundi sa mga walang kautosan at manggugulo. Dahil sa masasama at mga makasalanan dahil sa mga di banal at mapaglapastangan dahil sa nagsisipatay sa ama at sa nagsisipatay sa ina dahil sa mga mamamatay tao o di ngal ngal ka na naman ngayon na Dan Bravio paano ka na naman ngayon 5.17 ng Matiyo tuloy huwag ninyong isipin ako hinaparito upang sirain ang kautosan o mga propeta ako'y naparito hindi upang sirain kundi upang ganapin ang, do ang doktrina kasi dito tang alam na natin yung dinide-deny samahan. Eh kautusan para sa kanya 'yan. Malamang ito yung tatakbuhan niya. Pero liliigin na naman natin siya ngayon, brother. Oh, ito mura Alam nyo ba, brother Dang Bravo, ganito yung mga gusto kong tanong. Ganito yung mga tanong gusto namin eh. Ginigising mo yung aking uh, damdamin. Totoo ha? <laughs> oh. Ah. Paliwanag dito ng uh, ng magaling na mga ngaral. Ang kautusan niyan, kautusan para sa kanya, siya lang tutupad. Aber nga, oo, brabayan. ba yan? O, okay, ito Sa yung basa. Sapagkat katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga walang langit at lupa, ang isang tuldok, isang kudlit sa namang paraan, hindi mawawala sa kautusan. Hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Oh, may bawi pa rin. Kay Kristo nga yan. Hmm? Tingnan natin sa Disney, kaya't ang sino mang sumaway. Kay Kristo ba yon? Kaya't ang sino mang sumaway sa isa sa kalitid ng otos na ito at ituro ang gayon sa mga tao. Tinuturo niya eh. O naturuan nga siya. Ay tatawaging kaliit-liitan sa karya ng langit. Datapot ang sino mang gumanap at ituro. Ito'y tatawaging dakila sa karya ng langit. Dito tayo. Galit siya ngayon. O, dalawang nagtuturo dito. Ang isa, si Dan Brabio, ang isa, ang pag-aralan natin. Ang turo ni Dan Brabio ay huwag nang sundin. Mm Kaliit-liitan. Ang turo ng pag-aralan natin, ang Seventh Adventist, ay ituro at ganapin. O, Dan Brabio, pili. Eh, wala ka namang choice, kundi piliin yung kalaban. Ay, paano ngayon yan? ang sab nagsalita dito si Kristo mismo. Ay, kaya ang panawagan natin, Dan Brabio at sa mga katulad niya, mga kauri niya, maghunos dili kayo at mag-isip-isip na kayo. Oh, ngayon at ko pang -pang. lang nabasa ang pangalan mo. Baka first timer ka. Maganda ang pag-welcome namin sa'yo. <laughs> Damihan mo pa. At bukas, asa susunod na broadcast namin para maging masaya. Pwede kang tumawag. Pwede kang tumawag para maging masaya. Brother Gobe, balik ko muna sa'yo. Hindi nila naiintindihan talaga yung ibig sabihin ng ibanghelyo kasi. Okay? Uumpisahan hmm. ko dito sa Marcos 1, talatang 14 hanggang 15. Para itong si Dan Brabyo ay ma matuto ng kaunti ng tama. Damihan no? natin. Hmm. Ang sabi niya dito sa 1.14, nang ating Panginoon ha, ang sabi niya rito, pagkatapos ngang madakip si Juan, ay napasa Galilea si Jesus, na ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Diyos. Ayan. Mm. Ano ang ipinangangaral ni Kristo? Ang Ebanghelyo ng Diyos. Yeah. At sinasabi, ano ang sabi? Mm. Naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Mm. Kayo'y managsisi. Ayan. Yeah. Ano ang ibig sabihin mga kapatid ng pagsisisi? Okay? At magsisampalataya sa Ebanghelyo ang sabi ng ating Panginoon. Ngayon, kung babasahin natin Brother Johnson ang sulat ni Pablo sa Kolosas. Pansinin po ninyo ito mga kapatid. Kolosas 3, talatang 1. Ito ay babasahin ko hanggang sa talatang 5. Makinig po kayo, Dan Bravio. Sabi niya, kung kayo ngay muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas. Huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Tres, sapagkat kayo'y nangamatay na, at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Pagdating sa 4, anong sabi ni Pablo? Pagka si Kristo na ating buhay ay mahayag, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kalwalhatian. 5. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang nangas sa ibabaw ng lupa. Ano-ano yan? Pakikiapid. O, oh, Anong sabi ni Pablo? Patayin. Mm. Karunihan. Mm. Masamang pita. Masamang nasa. Kasakiman. Naiay pagsamba sa Diyos Diyosan. Ano bang sabi ni Pablo dito, Brother Johnson? Ipagpatuloy? Patayin. O patayin. Patayin. No? Kaya nga sabi ni Cristo, magsisi. Ngayon, ang sabi naman ni Pablo ulit doon sa... Roma, Brother Johnson, sa Dos, tingnan po ninyo ha, makinig po kayong mabuti, Dan Brabio. Roma Dos, ang talata ay 4. Tingnan mo ha, O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagpapahinuhod, na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Mm -hmm. Yung mga tao, Brother Johnson, mm -hmm. na hindi nagsisisi, hinahamak nila yung kayamanan ng kabutihan at pagtitiis, pagpapahinuhod ng ating Panginoon. Sapagkat ang sabi niya sa talatang 5, datapwat ayon sa iyong katigasan at iyong puso hindi nagsisisi ay nagtitipon ka sa iyong sarili ng puot sa kaarawan ng kapuotan at pagpapahayag ng tapat na paghuhukom ng Diyos. Sais, na siya ang magbibigay sa bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Siete, sa mga nagsipagtyaga, basahin mong maigi ito, Dan Rabio, sa mga nagsipagtyaga sa mabubuting gawa, sa paghanap ng kalwalatian at puri, at nang di pagkasira ay ang buhay na walang hanggan. Otso, Anong sabi dyan? Data what? Ito, kasama na po kayo dito. Data what ang sa mga palaaway. Kita niyo po yan? At mga hindi nagsisitalima sa katotohanan. Yan, si satanas po yan eh. oh, kundi bagkos nagsisisunod sa kalikuan ay ang kagalitan at kapuutan. Nakita mo yan, Dan Brabio? Yung mga tao na palaaway, hindi nagsisitalima sa katotohanan. Ang sabi ng ating Panginoon, pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. oh. ay itong mga, itong taong ito, Brother Johnson eh, ayaw niya sa kautosan. Si Kristo na raw ang tumupad. Ay anong sabi ng ating Panginoon? Unong, unang huwan, 4. Tingnan nga natin ito. oh. 4, ang talata ay Uh, sa, sa, dos, unang Juan dos, ang talata ay 4. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Datapot ang sino mang tumutupad, kita mo na, ng kanyang mga salita tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo sa kanya. Paano natin nalalaman na tayo sa kanya? Napakaliwanag ng talata na ito. Ang sinumang mang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. Ay yung mga ayaw sa kautusan, Brother Johnson, kanino? Sa Binasa diablo. na natin kanina eh. O. Oh. Babasahin natin ulit. Sa otso, tres otso ng unang huwan. Nakikita natin dito yung kabaliktaran, mga kapatid. Tres otso ng unang huwan, ang sabi niya, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo. Kita mo yan? Sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Yan ang sa diablo. Yung hindi gumagawa ng salita ng Diyos at ang kanyang ginagawa ay yung paglabag sa kautusan, yan ang sa diablo. Ay sino naman yung sa Diyos? Yung sa Diyos, yun naman yung mga sumusunod sa kautusan ng Diyos, brother Joel Kaya naaawa ako dito kay Dan Rabio eh. Hindi ko alam kung sino ang nagturo dito. Kawawa naman itong kapatid na ito. Ako sigurado ako brother uh, Gomer. Si Suryano kasi alam mo kung bakit. Sabi niya dito sa pangalawang comment niya, hindi ako ADD. Kayo di ba nauto din ni Amikan? Alam niyo, isa mm. lang yung samahan na galit na galit sa akin eh. Dahil sa aking oh, segment uh. na ituwid mo si Soriano. Oh, Kaya para pauna niya, hindi ako EDD. Lalong kapanipaniwalang ADD siya. Wala ko akong alam na may ganitong comment kundi mga member. Yung pag niya sa ADD, lalong kapanipaniwala na member siya ng ang dating daan. Oh? Oh? Kayo di ba nauto din ni Amikan? Na nauto ni Ellen G. White? Kay Suryano yung magturo na yan eh, na si Ellen White daw yung nag na, naga, natin ang doktrina Aral ni Kristo ba? Aral ni Ellen White? Hindi ba? Ah, hindi. Ano nyo kay Kristo? Oh, ayaw nyo kay Kristo? Gusto nyo kay Ellen G. White? Sino ba si Kristo? Dos, Diyos siya, si White, founder ng kultong SD. Oh. Sigurado po ang pinanggalingan po nito dating dan. Ngayon, para sa review, mga kapatid, ito po yung buong comment niya nasa screen, yung sinabi ni Brother Gomer. Ayan po, okay yung, tingnan ninyo. Oh, yung binanggit niya po sa kalagitnaan dito, oh, yung sinasabi niya, anong klaseng utak nyo, nasagot na natin kung sino may problema. Ano po? Eh, hindi naman problema sa utak, kundi saan may problema sa katdoktrina? Oh, yung salitang kaya nyo bang gampanan ang kautusan? Teka, parang sinasabi mong nag enjoy ka sa paglabag. Tanong, <laughs> alin sa sampung otos ang paborito mong labagin? <laughs> <laughs> Yan yung tinanong ko sa kalipata ko dati. Huh? Oh, Tabi muna natin sa sabat. Alin sa sampung otos ang paborito mo na hindi sundin? Huwag mga ngalunya. Huwag magnanakaw. Doon na lang. Doon na lang. Kasi sa kriminal, hindi naman siguro ka mga tao. Yan lang naman yung pinag i ng ano eh, ng marami. Ngayon, pag nanakaw, pangangalunya. Oh. Ngayon, kung wala doon, alin doon? Huli ka na naman eh. Huli ka na naman sa akin kung sa sampung otos o sa siyam wala kang nilalabag, ay di balik na naman sa iyo ang sinabi mo. Sa panukat na yung sus susukat, ay susukatin ka. Kaya wala kang choice kundi aminin mo, nilalabag mo. Kaya nga ang tanong ko, alin ang mas paborito mong labagin sa siyam na utos? Hala, comment. Dan Bravio, comment. Ay Alin! Alin, ang enjoy na enjoy ka sa sampung utos kaya ayaw mo. ba? Ah, diba? Mm. O ngayon, sino ngayon yung sabi niya dito eh? Matindi. Ah. Binubulid ah. daw natin sa impyerno yung naaakay natin. Isipin mo yan, Brother Johnson. Saan ka nakakita ng iimpyerno yung taong hindi sumasamba sa ibang Diyos. Diyos. <laughs> Hindi gumagawa ng larawang inanyuan. Hindi ginagamit ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Iginagalang ang magulang sa kuma. Brother, Johnson, ah, kung, kung ganyan ang Diyos nila, suluhin na nila yung Diyos na yan. Iyon yun na lang yun. Mm. mm. Kasi yung Diyos na pinaglilingkuran ko dito sa Biblia, ang kanyang ililigtas ay yung mga masunurin. Tama. Hindi yung mga sinungaling. Pinagrambol niya kasi dito, mga katagasubaybay, bay pinagrambol niya kasi dito, buo nga po ng doktrinang sampay bakod na naturo, sa kanya. Sampay bakod po kasi yung doktrina, yung parang sinampay, na pag dito ang araw, dito ang sampay. Paglihis, pag na tanghali na hindi pa na tuyo ang kumot, ililipat na naman. Ganyan yung doktrina eh. So, kita naman, pagbago-bago siya, nahuli na siya. Si Kristo daw tumupan. Galit naman sa atin kasi sinusunod. Eh, kasama doon yung sabat. O, oh, aral din po nila na ang sampung utos para sa taong masama. Eh, bakit ngayon? sa kay Kristo pala eh, siya pala tutupan. So, pinag-rumble niya ngayon, mga kapatid. Yung mission ni Kristo dito ay tubusin ang tao sa kasalanan sa maitan ng kamatayan. Hindi e, talaga natin pwedeng gawin yon. Pero yung ibinigay ng Diyos sa tao, wag mo namang ikarga pa sa ating Panginoon, Yesu Kristo. Eh, pero mo kasama doon, igalang mo ang, ah, eh, yung, yung umpisa-umpisa, wag ka magkakaroon ng ibang Diyos, harap ko, i-apply mo yung sa ating Panginoon, Yesu Kristo. Eh, problema talaga sa nagturo sa'yo, no? So, salita mo, tigil na ako sa kabalbalan, ah, wala, eh, wa-effect -wa niyan, nasagot na. No. Brother supal, Johnson. Supalpal ka na dito. Tapos yung ibobolid nyo sa impyerno, ang maakain ninyo, mali. Kasi walang ibobolid sa impyerno na sumusunod. Lalo na pag sampung utos. At Ay, sinasabi mo at yung sinasabi mong Ellen White, sinasabi mo rito, wala hong doktrina ng Adventist galing kay Ellen White. Galing lang Brother po yan sa inyo. Brother Johnson, ah. kung Biblia ba ang pag-uusapan, Sino ba yung ibubulid sa empyerno? Ay, eh, di yung mga mamamatay tao at mga oh, sinungaling oh, at mga ano. Ba, basahin nga natin ang Apokalipsis 21.8. Okay, di basahin yeah. natin para makilaman niya. Ito po yung ibubulid sa empyerno. Hmm. O, oh, kita nyo ha? Basahin po ninyo ha? O, umpisahan muna natin sa 7, Brother Johnson, para may contrast. O, oh, ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito. Mm -hmm. At ako'y magiging Diyos niya at siya ay magiging anak ko. Yeah. Sabi ni Kristo. Sa Kaotso, ngunit sa mga duwag. Yeah. Tanyo ha? Oo, oh, tumakas eh. Kaya duwag eh. Monta sa... Oh. Hindi niya kayang tayuan niyang mga pinagkukukomment niya dyan eh. Oo oh, nga. Sa mga hindi nananampalataya. Ah. Yeah. Mga karumaldumal. Sa mga mamamatay tao, oh. o yan, sa mga mapakiapid, Yun. sa mga manggagaway, sa mga mapagsamba sa Diyos, Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling. Yun, no? Ay hindi ba kasinungalingan ng ginagawa mo na sinasabi mong ang sumusunod may impyerno? oh, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagat ang nagniningas sa apoy. Yun, no? At supre. Yan po ang ibubulid sa impyerno. Brother Gomez. Kasama dyan, yung mga sinungaling. Yung Sino ano? ba yung mga sinungaling, Brother Bra Johnson? Basahin ulit natin. Tika lang, Brother Gomez. oh, sige. Kung wala na yung sampung utos dito, bakit itong sumasampas sa Diyos Diyos at ibubulid pa sa supre? Ayan. Sa Nagat Ay, kasama sa, sa sinungaling, Brother Johnson eh. Sinungaling, nakikiapit. Oh. Mali si Juan dito. Ay kaya nga. Tama si ay, ano ba ang ano ba ang isang meaning ng sinungaling brother Johnson? Kay Juan din natin tanungin. Balikan natin. Ah, tanungin natin. Unang Juan 24 ulit. Tingnan po ninyo mga kapatid. <laughs> ang nagsasabing nakikilala ko siya mm. at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling. 'Yon. Oh. At ang katotohanan ay wala sa kanya. Yeah. Yung mga sinungaling, Brother Johnson, kasamang ibubulid sa impyerno. O, oh, kita nyo na? Ay sino ngayon ang ibubulid? Yung sumusunod o yung hindi sumusunod? Hindi. Maliwanag po ang banal na kasulatan, mga kapatid. Oh, hindi yeah. ko galit. Nagpapaliwanag Bakit? lang po ulit. Bakit kaya sinasama niya lagi si ilin White? Ah... Uh... Wala naman tayong tinuturo na doktrina ni Ellen White. Galit sa babae. Ngayon oh, nga. Uh, so, ayan na, mga kapatid. Mga taga subaybay Kung mayroon pa siyang mga comment dyan, sakutin natin sa sunod po nating broadcast. Para matuto yung mga tahimik na mga member nila na nanonood. At saka mga kapatid, mga taga subaybay po, mga kapatid, mga kaibigan. Sinasabayan at Itinutugpa natin yung ating sagot sa pamamagitan ng uri ng tanong. Kita nyo yung tanong ng muslim. Ang ganda. Di ba ang ganda ng sagot natin? Para masaya. Ano? Yung pagdidiin namin dito sa tanong ni Dan Bravio ay kasi ang ganitong is, ut, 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 takbo ng utak, ng, uh, takbo ng isip ng tao, hindi pwedeng lambingin yan eh. Kailangan medyo pit-pitin mo para... Umaray. Uh, hindi lahat ng sagot na uh, ika nga ay gano'n ay sagot ng taong galit. Hindi ah. Hindi kami galit. Actually, sabi ko nga kanina eh. Paborito ko yung mga ganyang tanong. Masaya. Mm -hmm. Mas maganda so, yan Brother Jose, kung tatawag siya, patunayan niya yung sinasabi niya. Opo. At saka, sa susunod, welcome ka. Brother uh, Bravio, welcome ka sa program at saka pwede kang magtanong. Yung nakagandahan ho dito. Uh, pwede kang magtanong, walang screening, o saan ka pa? Di ba?